Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This has been your Dong Bisaya at your service. Guys, for today's video, ang gagawin po natin ay pupunta po tayo sa isang place na kung saan ay malayo siya at napakaganda guys ng mga tanawin doon. So ito na po, napiprepare na tayo, sasakay na tayo sa van. And guys, ito na nga po, inabutan na tayo ng umaga sa kalye, no? Akala mo kung saan siya nagpunta. No, charot. Okay, so actually guys, ayan, inabutan na tayo sa sikat ng araw. So I think nasa Tanay Rizal na po tayo dito mga Kadong Bisaya, 'di ba? So nag-start na po yung ating paglalakbay papunta doon sa ating pupuntahan sa Infanta Quezon Province. Alright, mga Kadong Bisaya. And mga Kadong Bisaya, so habang tayo ay tinatahak natin ang landas, no? Landas, landas kalsada, guys. Habang tinatahak natin, guys, alam mo, mapifeel mo minsan na yung relax ka, tinitingnan mo yung mga tanawin, tinitingnan mo yung mga surroundings, no? Na napakasarap sa feeling na, alam mo yung simoy ng hangin, pag nilanghap mo, hindi na puro usok, di ba guys? So, masarap talaga sa pakiramdam, di ba? And yan nga guys, dumating na tayo or dumaan muna tayo sa pamilihang bayan ng Fami sa May Laguna na ata to siya. So, ayan, bumaba muna lahat guys sa van, bumili ng tinapay, nagkape, kumain ng taho, o yan, di ba? Kasi syempre, alam naman natin na ang aga natin umalis, so syempre kailangan natin din minsan init ng tiyan, okay? Para hindi siya sumakit. O, so yung mga gustong umihi, bumaba, habang naka-stop pa tayo, guys. So, ayan na nga po, nandito na tayo. Kitang-kita nyo naman, guys, kung gaano siya kaganda, di ba? Green na green. So, alam mo yung mafe-feel mo yung simoy ng hangin sa environment mo, very green, di ba? So, yung utak mo nalilinis din siya mga Kadong Bisaya, di ba? You feel free everything. You feel happily ever. Oh, happily ever. So, ayun na nga mga Kadong Bisaya. So, nakadaan na tayo sa gilid ng dagat. Actually, guys, dapat hindi ito yung way na dadaanan namin kasi nga naligaw kami dahil sa ways na yan. Dapat ang dadaanan namin ay sa bundok laang. Ayan, nakadaan pa kami ng dagat, no? So, yun nga, actually, dalawang service ang ginamit namin. Isang kotse at saka isang van. So, ang nangyari kasi, niligaw kami ng place, napakalayo guys, 'di ba? Pero buti na lang guys, binawi mo kami sa napakagandang view, 'di ba? So niligaw kami ni Waze, okay, inikot namin yung Infanta, 'di ba? May shortcut pala yan, 2.5, nandoon na sila, kami magpo 4 hours na, oh my goodness. Nasa ano pa rin kami, biyahe. So ayan na guys, napakaganda ng view. Na guys, nahirapan ako diyan kunan yan ha guys ha, muntik na ako diyan mahulog guys. Joke lang guys. So, nahirapan si Nung Bisaya dyan gawa nga ng mabilis ang takbo dyan. Mabilis ba talaga o napakabagal, di ba? Binilisan ko na nga lang yung video kasi ang bagal ng driver eh. Di ba? Sabi ko kung marunong ako mag-drive, ako na nag-drive dyan mga Kadong Bisaya. But anyway, that's life mga Kadong Bisaya. Actually, malapit na ata tayo dito guys. So, yun lamang yung ating guys, video for today. So pupunta ka pala tayo. Ito, naikikwento ko na nga sa inyo. So pupunta tayo sa isang place na kung saan napakaganda. Actually, ang tawag sa kanya is Hidden Paradise. So ibig sabihin natin ng Hidden Paradise Resort, kumbaga, ito yung mga angking ganda or treasure ba talaga or tinatagong kagandahan ng nature na bagong na-discover pa lang. Okay? So, yan yung pinagmamalaki ng Infanta na napakaganda guys. Actually, yung pupuntahan natin dyan, it's a fresh water. So, ibig sabihin ng fresh water, tabang. O, galing sa bundok, hindi galing sa dagat. So, ayan na nga mga Kadong Bisaya. Oh my goodness, after 5 hours. 5 hours ba talaga? So, dumating na po tayo. Ayan, so paakyat po yan mga Kadong Bisaya. Ayan na. So, welcome to Hidden Paradise Resort. So, yan, park muna tayo sa gilid. Ayun si Kuya Rowell nag-antay. Ang tagal nag-antay daw nila, 1.5 hours. Kasi nga, inikot kami. Anyways. So, ayun na nga si Dong Bisaya, guys, nag-start na siyang umakyat. O, diba? Guys, anyway, yung pinakababa na yan, Diyos ko, yun pala yung starting ng namin, hiking. Diba? Hindi na kami, outing. Hiking na nangyari, guys, kasi 10 to 15 minutes from sa baba, maglalakad ka pataas para doon sa resort, no? But anyway, nandiyan na tayo, laban na natin yan guys. So actually, kung mapapansin yung mga Kadong Bisaya, yung structure niya, yung mga daanan niya, so nag-start pa lang talaga mga Kadong Bisaya. So ibig sabihin,
New develop pa lang talaga yung place na yun. But anyway guys, pag nakita nyo talaga napakaganda niya. So, syempre dito muna tayo, lakad-lakad muna. Ayan, so tingnan muna natin yung mga views. Nasaan na ba sila? Parang ako lang mag-isa. Parang iniwan ata ako guys. Iniwan ata ako guys ha. But anyway guys, hindi niyo ba alam yung dala-dala ko na yan? Ano yan? Yan po ay gasol. Yung mini gasol na maliit guys. Gawa nga ng ayaw kong, for example, maghaling ka, napakahirap. So at least makapagluto kayo ng mabilisan. So ayan na nga mga kadong Bisaya, hingal na hingal yung baboy. O tingnan niyo siya. Gutom na yan si Dong Bisaya guys ha. Ayan, o tingnan mo, o hingal na hingal. O, ang dala niya lang naman, ano lang, yung sa gasol na maliit. O, diba? Yung bag, ang laki-laki ng ano, kala mo, mga ano yung mga laman niya, mga pagkain. Diba? Food is life, mga kadong Bisaya. But anyway, ito na nga guys. Nasa waiting area na po tayo ng entrance nila. So, ayan, si Ate Linlin. Dito si Caleb at saka yung kanyang pinsan. Alright, ayan si Ate Juan. At yan yung mga classmate ng birthday celebrant. Ayan, pumunta lang tayo para makalibre guys. Ayan ba? Ayan si Yasser. And now guys, ito na nga yung ating unang tapak. Unang tapak, ano yan? Pumunta ka ng ibang bansa. Actually guys, ito yung unang silip natin dyan sa napakaganda niya. So dyan sa harap namin guys, meron na siyang dalawang swimming pool. At doon sa unahan, meron din po siyang dalawang swimming pool. At meron pang isa, I think it's 5 or 6 swimming pool guys. Napakaganda niya. Fresh water. Kasi makikita mo yung water na napakalinaw na, alam mo yung umaagos siya galing dagat. Yun yung napakaganda guys kasi it's very safe talaga. Diba? Actually, naiinom nga yan guys. Ang problema nga nito, bumili kami ng mineral water kasi ang mahal kasi ng water na mineral yun guys, how much is 45 pesos. Diyos ko, nung nagtanong kami mayaan sa rito, po kayo bumili, meron naman po yun na naiinom na galing sa bukal o bukana ng bundok. Doon kinukuha. Ay sus, wala na, nakabili na kami. But anyway, 3 minutes ang inom guys, napakasarap. Parang alam mo yung fresh na fresh. Diba? Fresh water talaga siya guys. But anyway guys, as you can see guys, nag-start na tayo maglibot-libot ng konti. Ayan, very simple lang actually guys yung kanilang resort. But anyway guys, na ang hinahabol natin dito kung gaano ka, how you feel comfortable inside and outside. Diba? Comfortable inside and outside. Yun naman ibig sabihin niya yun. So actually guys, meron din silang mga cottage, meron din silang mga room na pwede kang mag-overnight dyan. So ang day tour po dyan is 50 pesos. Pag overnight naman po is 150 pesos. So ang cottage nila guys, napakamura lang. It's only 600 pesos guys. And overnight, additional lang ng 600. Alright, so ayan. Ang dami din pong mga new buko. Diba? Sarap-sarap po. So ayan, alam niyo ba yan? Yan po yung mga pako. Diba? So yun yung pako na sa isa. Ayan. So ito na guys, pakita natin sa inyo. Kasama ko itong mga halaman na ito. May tumaklaw dyan. Nakulay ko rin naman. Diba? So ayun na guys, pakita ko lang sa inyo. Share ko lang sa inyo yun. Wow! So guys, diba? So guys, pero yun kung nangyiinom siya, no? Well, kung naliligo, naliligo. So, fresh na fresh talaga siya. Wala akong masabi mga kanong sa akin. Yan. Tuloy lang ang agos. Parang buhay lang yan, guys. Diba? Kahit ano lang kinukunan ko. Ano ba naman ang pag-vlog ko? Diba? Kung mahilo, guys, ha? Pasensya nyo na pang vlog ko. Lahat kinukuhanan ko, guys. Diba? Parang masabi na meron ng video. Yun. Diba? Ayun na mag-adjust, guys, ha? Nakalapan ako yan, guys. Siyempre guys, natakot ako kasi baka malugtog yan. Wala pang cover yan. Actually guys, waterproof naman yan. 10 meters deep. But, wala pa akong pang cover. I forgot it. So, ito na nga mga kanong Bisaya. Naghihiwa na tayo ng ating mga lulutuin. At yan naman si Ate Jen or Linlin. Naghihiwa na siya na gagawing adobo ata yan or prito. Tapos ito naman si Yasser. Ayan, nagpapabis na sa mami niya kasi gusto na niyang mag-swimming. Diba? Ayan si Yasser, And of course, meron na tayong nagawang kinilaw na isda. Ayan. So, prepared na for sa lulutuin. Meron tayong prutas. Meron tayong, calderita. Actually, adobo lang yun, guys. So, since meron silang dalang, ginawa ko na lang,
Ilagay ko na lang yung Del Monte, ano ba yun? Ah, Tomato sauce. So, parang kaldereta na rin siya, guys. So, ito po yung overlooking. Simula dun sa malayo na side. Makikita mo, napakaganda niya, guys. Very simple, very authentic. O, ano ba ibig sabihin ng authentic, Day? Diba, Dong? Ano masabihin ng authentic, Day, Dong? Research mo na lang yan, basta yun yung naisipan ko mang sabihin, Day, no? Wag na kayong magalit, Day. So ayan guys, that's our first video for today. Ito po yung ating part 1 and sundan nyo po yung part 2 guys. Papakita ko sa inyo yung overlooking, napakaganda. Thank you, bye bye!